Samtang nanlili ko diri sa bangag pare koy. Nakaingon jud ko nga mingawa naman ning Malingen Falls Pero sa paglingin ako sa kilid, di ara din tilapia pare koy. Nagpahipi-hipi kada ha. Poksit pare koy. Siyarog makasaban gyapon na tao man. Nga good size naman ning isda. Ug ubay-ubay pod no ang kuha na mo karong gabi na. Secured na sinabaw o kinilaw. Di ara kinalamian pare koy. Matik na. Impas na pod ang bahaw bago dinong gagani pare koy. What's up mga pare koy? May buntag uto hapon kanyong tanan diha. Naka-adventure na kitag balik no. Karang adventure nga di mo mabitin bakit tagkas na kay itong video upload diri ah. Ug naata karon sa Malingen Falls pare koy. Taon na putang wakabalik diri no naapoy dakong kausaban diri ah. Daghan na kayong tent ug tindahan. Kinanindutan kay kaliguan diri pare koy. Tinaw unya bugnaw ug naapoy swimming pool nga gagmay para sa mga bata. Lami kay mag-camping with tent diri aw. Ug mo na itong kauban karong gabi na pare koy. Nasi pare koy QQ nga birthday niya karon. Happy birthday pare koy. Ug diapad si pare koy Kibin nga murag naka-shot ni gamay ba. Giduka pa man. Ug diapad akong kumpare. Silinga nagapon nilang Minggo. Ug diapad si Kibin og si pare koy Minggoy. Karon pa jud daw mi nakaubag balik pare koy kay medyo na busy ta shop ba. Katong naas tubigon. Pero update lang pare koy dili na akong tagiya dito ah. Nihawas ako pare koy kay gusto ko mag-focus sa vlog kay di na mong ko kapamana kung adto ko permit dito ah. Ug diri asamtang naglili tas mga bang kaingon jud kog mingawan naman Malingen Falls pero paglingin ako diri sa dapin di ara din tilapia nagpahipi ra. Poksit pare koy wa ka kisi-kisi ay. Medyo good size na pa rin tilapia ha. Pwede na kayo sa pantinuwa. Unang huli, bihudan pare koy. Tatanggal yung mga itlog niya. Pagpana ko. Oo nga pala pare koy, nakalimutan ko. Magtatagalog pala tayo dito sa YouTube para maintindihan talaga ng lahat. Try lang natin pare koy kasi di naman talaga tayo Tagalog no. Try lang natin kung kaya natin. Marami kasing nagre-request na magtagalog daw tayo. Mahirap mag-adjust pero try lang natin pare koy. At dito nga nakahuli tayo ng maliit na tilapia. Goods na to para sa ating kinilaw mamaya. At ang kagandahan dito sa Malingen Falls pare koy, meron siyang parang kuweba sa loob no. Try nating pasukin kung maisda ba. Medyo nakakatakot nga lang kung ikaw lang mag-isa. Yung nasa isip ko nga that time parang may hihila sa aking mga paa kasi madilim talaga. Di ko talaga maiwasang mapaisip ng ganyan kasi dito sa amin may na-disgrasya na. Pumasok siya sa malaking buta sa ilalim, hindi na siya nakaahon. Kaya yun, di talaga natin maiwasan. At sa sobrang daldal natin, nakahuli na pala tayo ng tilapia. Medyo maliit pa nga lang, pero pwede na to sa kinilaw pare koy. Malutas. At dito sa unahan pare koy, may napana tayong maliit na uwang o maliit na pasayan dito sa amin. Masarap din to sa sinabaw pare koy, pero mas masarap to sa kinilaw. Lalo na kung yung suka mo sobrang anghang. Nako, sobrang sarap na talaga. At muntik pa nga makawala yung pangalawa. Buti na lang nahuli lang din natin. At maya-maya konti pare koy, nakakuha ng malaking tilapia si pare koy Minggoy. Hindi talaga namin inaasahan to kasi mostly sa mga tilapia dito sobrang maliliit talaga. Napakamadalang lang yung malaki. Pero ito nga, nakahuli si pare koy Minggoy. Grabe, good size na pare koy. Laki. Laki-laki, baje-baje. At sa aming pagpapatuloy dito sa unahan, ito na, may nakaharap sa akin na maliit na tilapia. Maliit na naman, sapul sa gitna. Madalang lang talaga ang mga malalaking tilapia dito pare koy. Sobrang daming namamana kasi dito kaya paubos na rin yung mga malalaki. Marami sana mga isdang tilapia dito pare koy. Yun nga lang sobrang liit pa nila. At syempre namimili tayo ng medyo malaki konti para naman hindi maubos sila agad no. Para yung mga maliliit lumaki pa. Grabe, sobrang dami sa ilalim. Sisi naman tayo ulit pare koy. At eto, may nakita tayong tilapia. Good size na yan. Pwede na yan panain. Alam kong may magko-comment na naman dyan nga sobrang liit pa niyan dong. Bakit mo kinukuha? Wala puro maliliit. Kahit lagyan namin to ng maraming fingerlings nga tilapia, hindi pa rin sila lalaki ng sobra. Sa kadahilan ng marami ding taong mamamana dito. Kaya no choice talaga. Huli. Pero kung pagbabawalan ito ng kapitan dito sa amin, siguro lalaki pa itong mga isda na to. Sobrang dami nila kaso maliliit pa. Parang bagong panganak nga lang mga tilapia na to Pero konti lang naman natin hinuhuli sa mga maliliit pare koy. Para may pangkinilaw lang tayo kumbaga. Pinipili pa rin naman natin yung mga malalaki para hindi sila madaling maubos. At ito na yung mga huli namin pare koy. Yun. Sobrang dami ng huli nila Yan, nagtilapia nga niya ha? Nagtilapia nga niya. Ay gani, naidak ko. Magdako, patuhan na itong kita na ba? Yan na. Diara pare koy, magluto na ta. Magbisaya na ko kapuya magtagalog. Bahala mo diha. Hago adjust gamarab jud gapog views. Kana mga Tagalog da pag practice na magbisaya, di kay kami pa mag-adjust ninyo. Bahala mo diha gutom na kayo. Ikaw pa pare koy kung papilion ka, magtagalog ko o magbisaya ra ko. Paki-comment mga pare koy kung unsay opinion ninyo para mahibawan po nako kung unsay gusto ninyo. Lah, dinangawat ko mong gayo. Kini mga inanom ra ko po ninamo dire. Tambok mabuyag no.
Kaya ito palabihan kay kasabaan ta sa nagtanong. Narami dagang kapaya sa rin. Manok na kuwang. Manok na ikuwang. Diar ang tinuwa pa rin kay hapit na maluto. Lami ay dapas tilapia. Pero mas lami niyo. Kinilaw nga tilapia. Mas gipalami ni kay kumot-kumot niya. Way pang hinaw ba? Huwag pagkataon-taon pa rin ko'y adiara. Luto na. Sinabawang tilapia with malunggay. Kan na sustansya gyapon. Sa tanang video na to, karon ba sa tanang kakuan ba? Karon na tanang ka sumayo tilapia gi kamugayan. Og ato asa ni pailayal ato mga putahe be before to mga on. Di atay sinabawang tilapia pa rin ko'y. Kinilaw nga tilapia. Og kaning kuan, kaning kanara din duhaday. Huwag before to mga pare ko'y matik ato asa ni pangajian. Pasalamat sa tagrasya sa kahitasan. Hab-hab mga pare ko'y. Ano pa juga vlog balik taon, busy. Dami mong girl. Dami mong girl. Ay, hangilan. Niyaw eh. Ari sabaw. Kinalamihan kayo rin gani. Sawa makapas, Orlan. Pagkaon naman ang bango sa lan. Kaya lakong wala. Kahit ikaw na una ko itong huwag ang kudok. Bulan. Niyaw eh. Tansan. Ano lang ko? Kaya lawan. Niyaw eh. Sipa kay hang ba? Sige lang, gimingaw sa kwa. Gimingaw sa mga kwa. Wala tayo kwa-kwa.